Okay, so ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano po natin isa-set up itong V380 IP camera. So ito pong V380 camera ay pwede nyo pong mabili sa Shopee or Lazada. So yung price po nito ay naglalaro between 500 to 600 pesos lang po. So sa tutorial na to, ituturo ko sa inyo yung pagsiset up ng webcam na to locally tsaka through online. Kapag po sinabi natin locally, ma-access nyo lang yung webcam within your router. So ang disadvantage nito, kapag halimbawa malayo ka sa lugar nyo o malayo kayo sa bahay nyo or sa router, hindi nyo po ma-access yung itong webcam, okay, sa inyong phone. Kapag through online naman po, pwede nyo ma-access yung IP camera kahit nasaan man kayo sa mundo. Basta meron kayong internet access sa inyong phone. Okay? So, yun. Okay, so start na natin. So, first, i-plug muna natin tong charger o yung kanyang adapter. So, ito. Naka-plug na siya ngayon. Plug na yung ating V380 camera. So, hintay lang natin muna siya sa ano, sa pag-load. Yan. Nagsasalita na siya. So, ito po. Na-plug na po natin yung camera. Buhay na rin po ito. Okay, so na-plug na po natin yung camera. So, ngayon, punta po tayo dito sa dun sa V380 application dito sa ating phone. Para ma-set up po natin yung webcam. So, dito po, dito, yung V380 Pro, which is, yung link ay nandito na rin po sa video description po ng video na to. Nandiyan na po sa ilalim, paki-check na lang po. So, yun. Open lang po natin ito. Okay. So, yun. Tap lang natin itong read and agree. Then, confirm. Yan. Allow lang po natin to. Allow. Okay. Swipe lang po natin ito. Yan. Then, click on try now. Okay. So, dito sa part na to, tap lang po natin yung try without an account kasi isa-set up muna natin siya locally. Okay? Tap natin yung try without an account and then click lang po natin itong continue. So afternoon, andito na po tayo sa ano, sa main menu ng application. So ngayon naman, next step, kailangan natin kumonek doon sa Wi-Fi hotspot nitong webcam natin. So, punta lang po tayo dito sa ating Wi-Fi. Okay. So, ngayon, makikita po natin itong MV46507165. So, yan po yung ating webcam. O yung pangalan po ng hotspot nitong ating webcam. So, gagawin lang po natin dyan. Kumonek lang po tayo. Yan. Press connect. Wala naman pong password to kasi naka-open naman po siya. Tingnan natin mag-connect. Yan, connected na siya. And then, after nun, balik po tayo dun sa V380 na app. Then, ngayon, tap lang po natin itong plus sign dito sa taas. Yan. After po nating ma-tap yung plus sign, milalabas po dito sa ilalim. May notification po sa ilalim na lalabas. Ang nakalagay dyan ay, the discovery function is not turned on. Go to settings. Okay? So, click lang or itap lang po natin itong go to settings. Yan. Yung go to settings, ano po? And then, may lalabas na ganito, press lang po natin yung allow. Okay? Tapos, kung may lalabas po ulit na ganito, confirm lang po natin. Then, may lalabas ulit na ganitong setting. So, i-on lang po natin yung access my location dito sa may upper right corner. Okay? After nyan,
baklang po tayo. Baklang po natin. Yan. Okay na. So, dito po ulit sa ilalim, may lumabas po ulit na notification, yung Discovery Device ID 4650-7165, which is yung ating webcam na. Okay? So, click lang po natin or itap lang po natin itong plus sign para ma-add na po yung ma-add na po dito sa application yung ating webcam. So, after po nun, i-click lang po natin yung name ng ating mismong Wi-Fi. Okay? So, in my case, ang pangalan ng aming Wi-Fi ay ito, itong Temp132. So, yan po yung pangalan ng aming Wi-Fi. So, click lang po natin yan. And then, i-type nyo po dito yung mismong Wi-Fi password. Okay? Okay, so kapag may lumabas na po ditong ganito, after nyo po ma-confirm yung inyong password or Wi-Fi password, okay na po yan. So, hintayin lang po natin siya ng saglit hanggang sa may lumabas po na successful. Or kapag, yun, nagsalita yung webcam na Wi-Fi connected. Ganun. Yan. Okay, so ito, ibig sabihin, okay na. Na-set up na siya. Okay? So, dito, pwede kayong maglagay ng label dun sa inyong webcam. So, halimbawa, sa bedroom, pindutin nyo lang yung finish. Okay. Okay, so kapag nandito na po kayo sa menu na to, and then nakita nyo na tong parang preview screen na may play button sa gitna, pwede nyo na pong ma-access yung inyong webcam. Okay? So, pindutin nyo lang po yung play. Ito, itong nasa gitna. Yan. And then, may lalabas po ng prompt. Okay? Huwag kayong mag-alala dahil kailangan nyo lang po munang iset o mag-set ng password para po sa inyong webcam. Para po hindi siya ma-access ng ibang tao. Okay? So, dito, pwede nyo pong maguhin yung username ng inyong pong webcam. And then, dito sa ilalim, may password. Okay? So, for example, yan. Okay? So, kailangan pong magkatulad yung una nyo nilagay at yung pangalawa ninyong ilalagay na password. And then, after nun, tap nyo lang po yung confirm. Okay? So, yun. Tayo nyo lang. Okay na. So, yun. Pwede nyo na pong ma-access, mga ma'am at sir, itong webcam. Okay? So, tap na po natin. Try na natin. Yun. Okay na. So, yun yung okay na tayo sa okay, so okay na tayo sa pagsasetup niya locally. So, gaya nga ng sinabi ko kanina, ma-access nyo lang siya once na nakakonect kayo dun sa router ninyo. Okay? So, next naman natin na gagawin ay isa-setup natin siya na magiging available siya through online. Okay? So, balik lang tayo dito sa main menu. Okay? I-exit lang pala muna natin yung app. Okay. So, i-exit lang muna natin yung application para makapunta tayo ulit dun sa registration ng account. Okay? So, kailangan natin ng account para dito sa V380 Pro app para ma-access natin yung ating webcam through online. Okay? So, once na nakapag-register na kayo ng account, kahit saan kayo pumunta, as long as may internet access kayo, pwede nyong ma-open yung inyong webcam or ma-access yung inyong webcam. Okay? So, dito, sa part na to, pindutin nyo lang yung register kung wala pa kayong account. Okay? So, madali lang naman yung ano dito, yung pag-re-register. So, yun. Sa una, piliin nyo lang kung saan kayong region nabibilang. So, dito sa Pilipinas, syempre Asia. And then, email address. Okay? Ilagay nyo yung inyong email address. And then, after nyo mailagay yung email address ninyo,
Press nyo lang yung verify code. Okay? So once na makapag send na ng code or makapag send na ng so once na mapindot nyo yung verify code, may isa-send sa iyo, sa inyo, sa email ninyo o dito sa email na nilagay ninyo, itong si V380 Pro app na code, okay? So yung code na yon ay dapat nyong ilagay dito sa blank space dito sa part na to, okay? So dahil ako may account na ako na na-register ko dito sa app na to, kaya ang nakalagay dito ay email already exists, okay? So ngayon, bumalik tayo dun sa menu kanina dito, yan. So dito ngayon, ilagay nyo na lang yung email address nyo na ni-register nyo kanina and then yung password. Okay? Okay. So yun. Ganun lang kasimple yung pag-setup natin ng webcam na to. So I hope na nakatulong sa inyo itong itong ating short tutorial about dito sa V380. And yun, mag-comment lang kayo kung ano yung mga gusto nyo pang i-tackle natin o pag-usapan regarding this webcam. Okay? Thank you and see you on our next video. Bye-bye!